Pakitam day. Chicks oh. Napang kayo matgayam nag-date jay ko. Ajinam amom ijay na ikuha ngay. Ijay Facebook. Naka-score kamat lang. Nayandak ngay war parehas dita aramid yo ah. Uray kasano ada pa'y matino nga nabatbati dito yung lubong. Sus, niya han mo nga ako ah. Han mo nga naalat ti bingay mo. Amam niya padre uray kastoyak lang nga agmulmulagat. Amok mo ti kahit nangasawan ti respeto. Ay sus, awan gayam ti tarakem. Baka mat no baklakan samot. Data ka manan. Nalay nga klase nga panagpanpanunot ngay. Kas lang nga panagpanpanunot ti ipes nga nabumbaan ti baygon. Halmat kumaanga di gapos na makaidam ti may nga babae. Ijayan ti panagprove mo nga dati ayat. No talaga kamat lang. Makauray dagita nga banag. Amom kahit kung asawan. Dahito padli real talk dahito ya. Amom niya. No makasikog ka ti may nga babae. Dakkel nga responsibilidad ajay. Di ka lang nga rodon nga makagatgatang di brief mo nga sa go 150. Jepay nga tagata sunod diaper nga nakangingina. Ay na. Halangan nga ingkaalaan jay baby tapos ipasusum ti kalding. Ikan tupay ti pangalngalak ti sunflower. Nibagbaga akong kanyang padlehan nga dyan ay agaramit ka ti may nga banag. Tapos iyasam tumanan ka ni tatang kananang mo. Ay naawan lang nga rodon ti trabaho. Agkasta-kasta ka. Sa tutulang kurang na lang ipakanin nanang mo jay kaktus na kanyam. Manutawan mo uno ampay nga agberok-berok ti chicks kisa agberok ti trabaho. Kurang na lang isarwa da ka jay balayo kunan siguro. Awan na ti aramidem no day tagay ayam ti ML. Di ka na tumulong agberok tapno makatulong ka ti bayad ti kuryente. Hanak nga mas down no apan nakaisampay ni tatang mo ijay kable ti kuryente. Amam ti biyag ti baruhan lang nga jay pugsit ka lang nga pugsit. Ang nga gapusta ko namta very powerful ti apil mo iti girls. Ingkamat samsamantalaan dagi kun kunada nga marupok. No kumanabuyam di Batman. Amam ti kunana ijay great power comes a great responsibility. Sus. Ang kamat adi nga aging li English dita. Madamdama amomotan nga awang kay kayak no in Englishan. Baka pa no maulaw ti murdong ti takik dito no Englishan dak. Naa, very basic tiket nga asawa na jay padlay. Uray lang nakaungot ta si siwit mo. Natakrot ka nga sumango iti responsibilidad. Kasla nga si kadye ko na jay Tagalog nga wala kang bayag. Hamot nga ti biyag ti may nga barukot kas lang nga biyag ti may nga kawitan. Nga apan napungutan jay upa. Kutno adat ti nabuo nga itlog. Libre nga pumanaw ta agbirok man ti may nga apan naman ng pungutan. Amo miso nga kwapi man ay saludo ako mga kadagita single mom niya. Kitam kaday itakdar da ti bagida, itakdar da ti anak da. Uray naging responsibility tatang ti anak da. Awan pi man kitam kaday dahil da duma dita nga responsable nga tatang niya. Naglaing da nga agpainom ti barkada da. Ibusan da ti kwartada iti arak. Ngam no di gumatang ti may salatang gatas para di anak da. Ay na, handa nga kaya. Ti problema gaming kanyayo padlay niya. Oray la siguro nga nakapalda nga poste. Labusan niyo. Panunutan padlay di kun na di English. What goes around comes around. Napigsa ti karma. Hello, magandang araw po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood ng Donya Pilang Sayo the video. May shoutout po tayo dito. Ito ata yung first time natin na gagawin yung shoutout at the end of the video. Pero dito lang sa YouTube. So shoutout po kay Sobanin Troy dito po sa YouTube. At Mountain News of Friends in Hualien, Taiwan. Hello po sa lahat mga viewers natin dyan sa Taiwan. Maraming salamat po. And also kay Sir Arthur Biadan ng Macau. Hello din sa lahat ng mga viewers natin dyan sa Macau. Magandang araw po sa inyo. At kay Sir Kithril, di ko alam kung Sir or ano, pero kay Kithril Flores ng Tabuk. Oy, marami tayong mga viewers dyan sa Tabuk at maraming salamat po sa inyo lahat. At kay Sir Brandon
Kumilan. Maraming salamat po, sir. So, yun po muna sa susunod na video. Maraming salamat po at God bless. Huwag kalimutan palaging mag-mask at magdala ng hand gel. Maraming salamat po.